So, napanood ko nga po yung final face-off and weigh-in ni Takuma Inoue at Jerwin Angkahas. At base sa kanilang face-off, inapaka-confident ni Takuma Inoue. At ito rin si Jerwin Angkahas, relax, tumatawa pa. Ginanun pa yung kamay ni Takuma Inoue. Nakita ko yung mga training ni Jerwin Angkahas. Kahas apat yung kanyang kasparing na sabay-sabay niyang nilabanan. Pero alam naman natin na yung magkapatid na inuwi, napakadelikado ng kanilang training, hindi ordinaryong training na ginagawa ng ordinaryong buksingero. So maganda yung laban na to. Matibay si Jerwin Angkahas. Matibay rin at magaling itong si Takuma Inoue. Pero hindi pa rin nagbabago yung aking sinabi. Lamang pa rin itong si Takuma Inoue. 60-40. And base sa ads, liyamado nga po itong si Takuma Inoue. Bihado yung ating kababayan na si Jewe ng Kahas. Pero hindi ibig sabihin na hindi natin susuportahan si Jewe ng Kahas. Ako, suportado ko. Ipagdarasal ko yan kahit yung ibibigay ko is 60-40 lamang itong Takuma Inoue. Alam nyo, sa nakikita ko sa laban, eh itong si Jewe ng Kahas is ipipressure niya. Aatakihin niya sa round 1, 2, 3, 4 itong Takuma Inoue. Pero mautak tong Takuma Inoue gagamitan niya ng ring generalship tatakbo-takbo, gagamitan ng distansya, pauulanan ng mga jab, matutulis ng mga hook, itong Jerwin ang kahas. Pero, pag na-timing ni Jerwin ang kahas na ma-knockdown niya itong si Takuma Inoue, o mawala ng, alam nyo na, matamaan ng sulit, baka ma knockout out, sure win na, sure bull panalo itong 40% Jerwin Pretty Boy, ang kahas na ating kababayan ang problema kung hindi niya matimingan kapag dumistansya ng malayo itong si Takuma Inoue at ma-outbox itong si Jerwin ang kahas yan yung delikado baka matalo sa puntusan yung ating kababayan alam naman natin mautak rin yung Takuma Inoue na kapatid ni The Monster Fighter of the Year ng The Ring Magazine na si Naoya Inoue. So ipagdasal natin na si Joey ng kaas yung manalo kasi kababayan natin. Pero inga, nga, iba pa rin talaga yung training ng mga hapon. Kasi hindi ordinaryong training, delikado. So pinaghandaan din to ni Jerwin ng kahas, pinaghandaan ni Takuma Inoue. And I think hindi basta-basta magpapatalo yung Takuma Inoue dahil marami na tong experience sa labanan kasama yung kanyang kapatid na si Inoue nga, Naoya Inoue. What do you think? Comment down below. Anong masasabi nyo sa laban na to? Pabor ka ba na manalo si Jerwin ang kahas o itong si Takuma Inoue? Sabi ko nga sa ads, lamang po itong si Takuma Inoue. Yamado, dihado si Jerwin ang kahas. Comment down below. I think yun lang. Salute. Peace out.